Henry, where are you going? Bibiling kape. What? Magkakape tayo. Magkakape tayo. Saan tayo magkakape? Subic. Pinay sa Subic. G. Say hi po! Okay guys, hindi ko alam nasa na kami. Nasa na ba tayo? Bila. Oh, they're still not here. Still not here. Near along the trail already. And this is what we have. The honky-donkey over there. Wow, we have a lot of uphills. Hindi buhay ka pa? Yeah, fried biscuit. Yeah, dying. Dying. Nakita niya. Letter E. Ginawa niyang patag. Tinatagpo niya ang bundok. Diba? Pero hindi ako magna.
baba o sa akyatan? Doon sa akyatan? Sa baba. Sa akyatan kawawa sa gusto ng training. Ay, Hinintay kaya nyo. diniretso. May nasa baba yung dalawa lang. Kuya. Kaya nabuling niyo ano. Malayo talaga kasi kita mo namin yung pagbaba, di ba? Kaya si Big Tom Pag ganun gano'n. Akalang ba, biro? Ha? Akyatan? Hindi alam mo, lahat ng video, meron kang participation. Kawawa sila. Pati picture, may participation. Precious, saan si Kate? Ay, mas malayo pa. Mix ah. Okay, we made it to Subic. Nakarating na po kami ng Subic. Hello, team! Tsaka lang yan. Pero kung di nyo kami nakita. Thanks to our team. Oh, ito talaga. Siya talaga yung may malaking role sa pagka-tuloy ng ride na to. Yan. Thank you, Air Experience. Na-miss yung Irish. Oo. Kanya nyo, oh. Kanya nyo. Pag ganun yung ano.
team namin, hindi po sa construction site. Nakarating kami Subic. Yan na. Yo, can you see the water? Yeah. Surfing yesterday, biking today. I don't know how better I can be pa. But yeah. Letter E. Yeah. Welcome to Subic Bay. Migs. Kadami.